Guys, meron na naman akong isi-share sa inyo na issue dito sa gagawin natin ngayon. Ang gagawin pa lang natin guys ay Nissan Sentra na GSX 2007 model. So dinala sa atin ang concern ng may-ari nito. Meron siyang check engine, di na namamatay, hard starting, tapos low power. Ayan. So i-share ko sa inyo kung bakit nagche-check engine at naglo-low power yung ating Nissan Sentra na GSX 2007. Ito yung Sentra guys, oh. Ito. So ito yung check engine niya. Hindi namamatay daw yan. So lagi lang naka-on o naka-indicate sa ating dashboard kahit umaandar na yung makina. So Nissan Sentra GSX. So pakita ko sa inyo ang naging issue at isi-share ko sa inyo yung naging issue nitong ating Nissan Sentra na GSX guys. So low power, tapos hard starting yung ating Nissan Sentra ngayon na gagawin. Yun, sana makapag-share ako sa inyo sa about dito sa Nissan Sentra ng ating gagawing sasakyan, no? So about dito sa check engine, mamaya guys i-scan natin yan kung anong naging fault code ng ating Nissan Sentra, bakit siya nagche-check engine, kung anong sensor ang may problema. So ayan, so umpisahan na natin to guys para masolve na natin yung problema ng ating Nissan Sentra. I-scan muna natin yun, para malaman natin yung ang naging problema nitong Nissan Sentra, no? So i-on ko yung ignition. So ayan yung check engine nya. Tapos i-start ko ngayon. Ayan guys, ang haba ng cranking, no? Tapos naka-andar na siya. So nakailaw pa rin yung kanyang check engine. So ngayon guys, gagamit tayo ng scanner, no? Kung ano naging problema ng ating Nissan. So titingnan natin. Ay, yung OBD4 andito. Ayan mga guys, sa ano, no, pang Nissan GSX. So titingnan natin naging problema ng Nissan na to. So pupunta tayo sa diagnostic mga sir. Ayan, Asia. Pupunta tayo sa Nissan. O yung Nissan dito. So yung Nissan ay ito. So mga boss, pupunta tayo sa manual selection. Ito yung Sentra natin, no? Dito tayo sa control modules. So pupunta tayo sa engine. So makina lang naman tinitingnan natin muna, no? So mga boss, re-read codes na natin kung anong codes, may fault code siya sa makina o sa ating engine, no? Ayan guys, yung fault code natin is P0335. Ibig sabihin po ng P0335 guys ay yung ating crankshaft sensor. Tapos meron siyang ignition signal primary. So i-check lang natin yung spark plug nyan o di kaya ignition coil. So yan po ang titingnan natin yan. Tapos papalitan natin ng crankshaft sensor. Pero kung makuha pa natin sa linis yung crankshaft sensor guys, ay hindi na natin papalitan. So i-check natin ng mabuti yung ating crankshaft sensor. So ayan mga boss, i-road test natin ngayon. Ayaw humatak kahit anong diin mo ng accelerator pedal natin, no? O sa gas natin, gas pedal. So walang power, low power po. Kaya yun, pag-scan natin, meron siya mga fault code. So ngayon titingnan natin, pupuntiryahin natin yung sinasabi ng ating scanner mga boss. So titingnan natin yung knock sensor. So baka putol lang yung wiring na naman. At ito raw ay natenga lang din. Dati naman daw walang check engine. So tinambay lang.
So nagkaroon na ng check engine. So yun nga, nung ginamit, umandar naman to. Kaso ayan, kahit anong DN ko ng accelerator, walang power mga sir. So talagang low power. Tapos may ano pa siya, ayan, kumakadyot-kadyot siya. Nagkaroon siya ng jerking sa pagpiniga natin yung ating accelerator. So mamaya mga sir, i-share ko sa inyo yung ganitong issue, kung anong gagawin sa mga ganitong code, fault code na sinasabi sa ating scanner. Ayan, lakas ng kadyot. Ayan yung fault code kung bakit tayo nag-check engine, no? So yung P0335 yung crankshaft position sensor E circuit malfunction. So yan ang papalitan natin mga sir. Ayan, crankshaft position sensor. So titingnan natin kung putol lang yung wire. So pagka hindi putol ay magpapalit tayo ng sensor, crankshaft sensor. Daming tinambayan ng to boss. Tinambayan ng mga pusa yan. Sa putol lang. Dito yung crankshaft sensor niya guys, sa ilalim. So, hindi naman putol. So hindi naman siya putol. Hindi naman siya putol So wire talaga to, sensor talaga problema nito. Sa about sa knock sensor naman, so hindi rin naman putol yung harness. Ito yung knock sensor. Papatanggal ko talaga sensor nito. Hindi naman putol yung wiring. So dito sa isang fault code natin na P1320 DTC ignition signal primary. So check natin yung ignition coil. Okay naman siya guys, walang misfire. So napansin ko yung spark plug niya sobrang tagal na. So kinakalawang na yung spark plug, kaya yun ang papalitan natin ngayon. Ng Nissan GSX. So nung ni-scan natin, sinalangan natin ng scanner. So ang lumabas na fault code sa kanya is P0335. Ang pyesa po na tinutukoy ng ating scanner is crankshaft position sensor A circuit malfunction. Ayan po sa P0335. Yan. So mamaya mga guys, nagpabili lang ako ng crankshaft sensor. So kung saan nyo po mahanap kung saan nakalagay yung crankshaft sensor natin, dito po sa likod, sa ilalim ng intake manifold, sa pagitan ng starter at saka CV joint. So mamaya guys, makikita nyo yung pagkabit natin ng crankshaft sensor. So sa camshaft naman, parehas lang po sila, kahit ito ang ilagay mo dun sa crankshaft sensor, isang klase lang po ang ginamit nilang sensor sa camshaft at sa crankshaft. So dalawa na po ang binili ng may-ari para sigurado daw, para tuloy-tuloy na yung gamit niya. So ayan, pabili lang tayo. Yung sa knock sensor naman mga sir, yun po, may rin siya, may problema rin yung knock sensor niya. So sasabay na rin nating palitan, Ayun, sa mga gaitong check engine, so karamihan po yan na nangyayari sa mga gaitong Nissan GSX. Ayan, pag nag-check engine po yan, low power at hard starting, at lumilitaw yung check engine nyo, hindi namamatay sa inyong cluster panel o dashboard. So nyo po, pa-scan nyo kagad. So karamihang issue po sa mga ganitong GSX, yung ating crankshaft sensor. Just dito na yung crankshaft sensor natin ng Nissan. Ayan, nakabili na si Boss Surplus. Surplus. Knock sensor. Ito, may knock sensor na rin tayo. Ayan. Ano, Chip? Salpa ko na to. Yung Pahipairam nga akong flashlight mo ba rin? Ito yung crankshaft sensor natin ng Nissan. Ayan. O di kaya pagdating dito, sabihan natin kung pwede kung kaya niya pa. Dukot-dukot.
Dukot-dukot sa ilalim. Kailalim to. Aray ko. Yan naman yung knock sensor nakakabit sa ating engine block. So sa ilalim lang din ng intake manifold dyan makikita yung ating knock sensor ng Nissan Sentra na GSX. So ikakabit na natin yan ang ating knock sensor. So ayan, kinakalas na rin natin yung ating camshaft sensor at dalawa na ang binili ng may-ari na sensor para daw isahang gawaan na lang, baka naman daw yan ang sumunod na bibigay. So papalitan na natin. Turbo na rin to. Camshaft sensor tsaka crankshaft sensor, parehas lang to sir. Kahit ito mapapunta sa baba, iisa lang yung ginamit nila sa camshaft tsaka crankshaft. No? Pareho lang. Parehas lang sila. Parehas ng tsura. Yan, yun. Bolt boss. Titesting ko na yan. Natin kung ano, kung may power na yung ginawa natin mga sir. Ating susi. So yan guys, so ang problema, crankshaft sensor pinalitan natin at pinakita ko sa inyo kung saan nakalagay yung kanyang crankshaft sensor. Sa pinakailalim po. Minsan. So ngayon mga boss, i-start na natin yung Nissan. I-start ko lang saglit Diyos ha. Wala pa namang ano yan, kahit na walang set. Tingnan lang natin. Dapat mamatay na itong check engine natin. Ayun, so check engine natin, no. Hard starting pa rin guys. So start natin ulit. Wala ba nakabunot na sakit? Wala naman? Ito yung kulay green. Ay wala yan. Starts. Ayan, umandar na kaso hard starting pa rin, tapos ramdam ko na low power. So napansin ko lang okay na, namatay na yung check engine natin kahit hindi pa nire-reset. Ibig sabihin gumana na yung crankshaft sensor natin. So wala na yung check engine natin mga boss. So ngayon guys, ang sunod natin i-testing yung ating supply ng gas galing fuel pump to engine. So i-testing natin kung malakas yung supply. Pag nag-check kayo ng fuel pump guys, bunutin nyo lang yung fuel return kung malakas po ang supply ng gas, no. Pagka wala pong lumalabas dun sa return natin, ibig sabihin sira po yung ating fuel pump or mahina po bumomba. So kailangan po nating palitan. So ayun guys, tin-troubleshoot natin dahil low power pa rin siya, no. Tapos hard starting, bago umandar, mahabang cranking muna, pero okay na yung idling niya. So pati check engine na-solve na natin yung nag-check engine na ang fault code niya ay crankshaft sensor, no. So ngayon inano ko guys, tin-troubleshoot ko ito. So ang fuel pump, ayan, nagtanggal akong fuel pump dito. So dito lang po rin sa ilalim ng upuan yung mga ganitong fuel pump ng Nissan Sentra na GSX. So meron lang tayong 6 na 8mm na bolt na tatanggalin. Tapos dyan lang po. Ito na yung fuel pump nya.
Kasi nung tinest ko siya guys, no, inon ko yung ignition, tapos pinaka-ranking ko. So ito yung supply papuntang engine, so sa fuel rail natin. So dito tayo nagbunot sa return. So meron siyang supply rito papuntang engine, kaso hindi kayang palabasin sa return yung ating fuel, no. So ibig sabihin mahina yung supply ng ating pump. So ito yan ang inalas na natin, yung ating fuel pump. So ayan. Ayan guys, so kakalas-kalasin ko na yan para mapalitan natin ng bagong. So kakalas-kalasin na natin mga boss. So dito may mga clip lang to, no. Ayan, susukitin lang natin to. Paras lang natin yan. Ayan. Kaya na to yung mapit. Ayan. So ito na yung fuel pump natin. So ayan. Tawagan na naman. Tanggal tayo ng fuel filter. Sana may stock na fuel filter. Tigas pa nga pala. Walang tagahawak mga parking. Ay. So ayan, yan yung fuel filter niya. So papalitan natin kasi maitim na yung element sa loob ng ating fuel filter. Ayan, ganito yung itsura ng fuel filter ng Nissan Sentra GSX. Ayan mga boss. Ito yung fuel pump, papalitan na rin natin. Bagong fuel filter. New fuel pump natin mga boss. Lipat lang natin ito. Kita mo ito mga hindi ka kayo, hindi ko hindi ka. Saan ulit? Kasi do kasi kita. Tapos ya tayo uno. Ito ko. Tapos kasi bang hindi. Yan mga sa pala. Hindi kasama.
Ayos. Ayos na. Okay, salpak na natin to mga boss. Salpak na natin yung bagong fuel pump at saka bagong fuel filter. Nasa kaya mo na pare? Oo, kami makikog mo yung balik na siya. Yun. Gusto niya lang langis lang kailangan. Saksak na natin to mga boss. Para matesting na. Ayan, ganyan muna siya. Tingnan mo pre kung may return. Ay, ito na para makita mo ako mag-run. Yeah. Para mag-video ano. Ayan mga boss. I-state testing na natin yung bago. Titingnan natin kung lalabas na sa return yung ating fuel, no? Yeah. Wala pa. Up. Okay na? Meron na. Yeah, start pre. Start. Yeah. Dua click na no? Oo, hindi pa sa loob kami nyo. Oo. Ganda na ng galit no? Dati hindi ko ma-rev ng ganyan yan. Ganda ng galit, i-start natin. Patay ulit pre. Natin kung one click na to. Yan. Dapat isang ano lang to eh, isang pitik eh. Dati kasi ang ano ng cranking eh, haba. Starting, no? Yun no? Dapat ganun siya. Ganda na mga boss. Ayun mga boss no. So nasolve natin sa crankshaft sensor yung check engine, kung may problema. Pero nung pag road test ko, andun pa rin yung kanyang low power tapos hard starting. So tinest namin yung return nung fuel pump doon sa fuel rail no. So walang lumalabas na return mga boss. Kaya pinalitan natin ngayon fuel filter tsaka bagong fuel pump. So ngayon po isang ano na lang, so patayin ko ulit. Tapos start. Ayun, isang pitik na lang. Ayos. Solve ang problema ng ating Nissan GSX. So ayan guys, i-road test na natin yung ating Nissan Sentra na GSX. So ang pinalitan natin dito ay yung ating crankshaft sensor. Ang naging issue niya kasi no, yung may check engine. So
So in-scan ko. So yung fault code ng ating crankshaft sensor dito sa Nissan ay P0335, no sir? Mga boss. Ngayon, nung pinalitan ko ng crankshaft sensor, okay na siya, namatay na yung check engine. Ang problema naman pag road test natin ay low power pa rin. So ngayon, tinest ko yung return doon sa ating fuel line kung ang supply ng gas ba is nasa tamang pressure. So nung nung tinesting ko po, ang problema niya hindi makalabas yung ating fuel doon sa return. So ibig sabihin mahina yung ating fuel pump. O tapos sinabay na rin natin yung fuel filter. So ngayon pinalitan ko. So ngayon guys, ayan, niro-road test ko na. Dati hindi mo wala yung mga arangkada na ganyan, no? Yung mga RPM hindi mo matataas yan. Ayan, no? Ngayon okay na po. So ang naging problema lang nito guys, yung Nissan Sentra natin yung JSX ay yung ating crankshaft sensor at ang ating fuel pump. So ayan, sana nakapag-share tayo rito, no, kung paano magpalit ng fuel filter, fuel pump. So ipakita ko sa inyo yung pinagpalitan ko. So ito yung guys, yung ating crankshaft sensor. Ayan, ito yung crankshaft sensor natin na pinalitan. Tapos ito naman yung fuel pump. Yung fuel pump nito mga fuel pump dito guys, no, parehas lang siya sa Toyota, kahit basta big pin. Ayan, big pin po yung mga ganitong fuel pump ng Nissan Sentra na GSX. Tapos eto yung fuel filter natin. So sinabay ko na kasi dito naman nakapasok rin yung ating fuel pump, no. So kaya sinabay ko na kasi maitim na rin yung pinaka-element sa loob, no. Sayang yung natin yung kala. So dito po yung nakasaksak yung ating fuel pump. Yan, nakaganyan po. Kaya sinabay ko na yung ating fuel filter. Ayan guys. So sana may nakuha kayong idea about dito sa ating Nissan Sentra na JSX. Naging problema nito kaya dinala sa atin, hard starting, low power, tapos meron daw check engine. So ngayon wala nang check engine guys. So i-off ulit natin yung ating engine, no. Papakita ko lang sa inyo yung cranking kumpara dati, no, kumpara sa dati na hindi pa natin na repair, hindi pa natin nagawa yung sasakyan. Ayan, start ko. Ayan, sobrang bilis na ng kanyang starting. Tapos patay na kaagad yung check engine. Isa pa. Ayan, on ulit natin. Tapos start. Dati pagka in-start yan, hindi namamatay yung check engine natin. Ayan. So ayan guys, sana may nakuha kayong idea dito sa naging issue ng Nissan Sentra natin na GSX. So nagpalit na tayo crankshaft sensor tsaka fuel pump. Kung nakakuha kayo ng idea sa aking ginawa ngayon ng Nissan Sentra, huwag nyo kalimutang i-like, i-share, subscribe yung ating channel guys, para makapag-share pa tayo sa iba na may mga ganitong Nissan Sentra na GSX.